para sa ating ingredients, sa ating stir-fry vegetables. Una ang ating broccoli, fresh mushrooms, cauliflowers, carrots, string beans, and of course ang ating pansahog, ang ating chorizo at chicken breast fillet. Konti lang gagamitin natin para hindi masyadong mantika. And then of course ang ating garlic and onion, butter, pinch of salt, ating crushed black pepper, ang ating vegetarian oyster sauce, and of course ang ating olive oil. Magluto na tayo. So on our pan, let's put around 2 tablespoons of olive oil. Painitin muna natin ng konti. And then we'll add our onion. Okay, kailangan naman na yung onion kasi mabilis masunog ang garlic with onion. Second, add natin ang garlic. Brown lang natin ang garlic. Just a bit brown. Konti lang. Then we'll add our yung ating meat na pre-boil ko na para hindi na masyadong matagal i-saute. Okay, then add our butter. Yung butter natin around 100 grams lang. Add our carrots. Sa pagluluto ng vegetable, inuuna yung mga mantika. Carrots first. Yan muna natin mga 2 to 3 minutes. Then i-add natin yung ating other vegetables. And then we add broccoli, okay, then our cauliflower, salt, and then about 2 pinches of crushed black pepper. And then yung ating string beans. And then oyster sauce. Oyster sauce around 2 tablespoons lang. There you go. So, hayaan muna natin itong kumulo. Lovely. Natin. Around 5 minutes. Okay. Okay, after 3 to 5 minutes, open natin. Then we add on our last vegetable. Guys, reminder, huwag nyo lalagyan ng tubig. Kasi yung moisture ng pinaghugasan ng mga vegetable nandyan pa yan. Yun, basang-basa pa sila. Magtutubig at magtutubig ang vegetables natin. So, there's no need to add water. Any soup stock or something. So, ganyan lang. Then, we cover it again.
Then another 5 minutes. And we're done. Okay, after a few minutes, tignan natin. Kanina pala, binuksan ko rin. Hinalo ko ng konti. Yan, as you can see, tignan niya, nagtubig siya. Oh. So, ayaw natin ganito yung consistency ng ating tubig sa ating vegetable. Gagawin ko, lalagyan ko ng cornstarch para lumapot. Gagawin ko, dito rin ako kumuha ng tubig niya. Ayoko nang dagdagan kasi. Cornstarch. Dito na ako kumuha ng tubig. Okay na. Ito na ang ating stir-fry vegetables. Parang ano rin siya, di ba? Parang chop suey pero I don't call it that way. So stir-fry lang. Parang chop suey din, di ba? That's it.